Check it out. Southeast Cartel in the building. You already know. Representing Pilipinas. Itaas ang bandila ng Pilipinas. Ipaglaban ang kultura ng Pilipinas. Dugot pawis ang inalay sa Pilipinas. Taas kamay kung ika'y taga Pilipinas. Itaas ang bandila ng Pilipinas. Ipaglaban ang kultura ng Pilipinas. Dugot pawis ang inalay sa Pilipinas. Taas kamay kung ika'y taga Pilipinas. Ang panahon ng makabagong Pinoy. Tinig nag-alab, lumiya, boses namin nag-apoy. Salita at paksa na pinasa ay aming tinuloy. Walang gobyerno at pinuno na sa amin tatapoy. Ha! Kayong Pinoy ay iniimbitahan sa aming samahan. Layunin ng taming kilusan. Para ito sa pula, puti, bughaw at pilaw. Ako ay Noy, pisa, isip, salita, galaw. Pilipinas, itaas ang bandila ng Pilipinas. Ipaglaban ang kultura ng Pilipinas. Dugot pawis ang inalay sa Pilipinas. Taas kamay kung ika'y taga Pilipinas. Itaas ang bandila ng Pilipinas. Ipaglaban ang kultura ng Pilipinas. Dugot pawis ang inalay sa Pilipinas. Taas kamay kung ika'y taga Pilipinas. Sadyang hinirang, dating hinilang pababa. Ika'y sinilang, ngayon kabilang pagbaba. Go kahit malabo, wag mong itago. Ang kailangan wag ka ba? Do sa digmaan kahit ilang beses tamaan. Patuloy na lalakad, tumubo man ang talampakan. Utakan ng labanan ngayon, gerang moderno. Itaboy ang ugat ng gulo, pera gobyerno. Pilipinas, itaas ang bandila ng Pilipinas. Ipaglaban ang kultura ng Pilipinas. Dugot pawis ang inalay sa Pilipinas. Taas kamay kung ika'y taga Pilipinas. Itaas ang bandila ng Pilipinas. Ipaglaban ang kultura ng Pilipinas. Dugot pawis ang inalay sa Pilipinas. Taas kamay kung ika'y taga Pilipinas. At pawis ang halos ng galing sa amin. Maipapat ang tanging nais ang ngaring sa laro. And welcome to another Sunday night show of Radio Migrante on CHOY 105.5 FM. You may also listen to us at www.choy.fm and click Listen Live, Bell 5973, or at Rogers Digital Cable 945. And the song that we just played momentarily was the Pilipinas sung by Southeast Cartel. And tonight here at Radio Migrante, we will be speaking live here in the studio with Southeast Cartel to discuss who are they and their humble beginnings and their connection to the Filipino community. So your guests for tonight's show are yours truly, Rhea Gamana, and of course, Alex Felipe, Ish Cabanya, and Jason Reyes. So hello, friends. Hello. Hello, how are you doing tonight? Good. We're jam-packed here in the studio. I know, we're like, what, 11 people here tonight? Yeah. All right. So Pilipinas is a song that was composed and arranged by Southeast Cartel, who is a Filipino hip-hop group here in Toronto. We will get to know who is Southeast Cartel, their humble beginnings, and their location to the Filipino community. So live here on studio is Southeast Cartel. Hello, everyone. Yeah. Kamusta po sa lahat? Pwedeng paki-introduce ng mga sarili ninyo. Mga pangalan. Yes. Okay. Ako po si Franchise, representing Southeast Cartel. Ako nga pala po si Bustar, part of the group called Sandalos with Reggie, with Southeast Cartel. Yeah. Good evening, I'm JG from Easygoing. Yes. Magandang hapon po, ako po si Skills, part of Easygoing Music and Southeast Cartel. Nice. Yes. All right. So thank you so much for introducing yourselves. So simulan natin. Why don't you start? I believe some of the members of your group are not here, no? Sino pa bang mga other members of Southeast Cartel? Oo nga po pala si Pipoy. Ang wala po ngayon sa na hindi po namin kasama si Reggie po, kumusta? Si Raidin at si Barkley Biggs. Okay. So, napatugtog kanina yung Pilipinas. Sinong pwede makapagpaliwanag kung ano yung kantang yun? Bali yung kanta po na yun, sinulat namin para ma-represent yung Pilipinas at saka para makapag-spark ng aggressive movement, para makapag-inspire ng mga tao na maging proud sila na Pilipino tayo. So, kahit sino sa inyo, sinong pwede makapagbigay ng history ng Southeast Cartel sa mga nakikinig sa atin ngayon sa Radio Migrante?
Bali, nag-start po kami mga 2 years ago, 2011. Sinubukan namin na instead na naglalaban-laban kami or nagpapatagisan based on like yung sa mga ibang estilo namin or kung mga ibang lugar namin, why not just unite and then spark natin lahat para sa buong Toronto, you know? So And- doon po nagsimula yung Southeast Cartel. And how many albums have you guys recorded? Ang Southeast Cartel. For now, since 2 years pa lang kami, so ang project namin na na-record ngayon, Buhay Pa Ang Rap mixtape. Pero yung isa po sa amin dito sa Sundalos, Ian. Sige, Ian, go ahead. Ako nga pala po si Buster ulit ng Sundalos with Reggie who couldn't be here. As far as Sundalos, gumawa po kami ng album. We released it 2009. It was called Rapaholics Anonymous. Based on the concept of addiction. Okay. Basically showing our love and addiction namin sa rap. Okay. So speaking of the intent, no, since medyo meron na tayong background, first of all, who do you want your music to appeal to? Siguro we can start with franchise. Para sa akin yung target talaga namin for now is Filipino youth. Kasi sila yung future ng Pilipino dito at saka yung future din ng Pilipinas. Kasi malaki yung potential ng youth. So for now, yun talaga yung pinaka-market namin, Filipino youth. And probably to Pipoy, you yourselves are youth as well. So maybe you can talk about your influences. Why, bakit hip hop at bakit this kind of art form have you been doing since 2010, right? Yeah, 10. Well, 11. Yung influence ko nung una is, to be connected with my people. Sa community then to get involved, right? And I chose rap kasi, I can't really sing, wala akong instrumento na ano, and then I could connect to it, like the music I was used to, I was raised to actually. Iba-iba, from the streets, right? And it's mostly rap, so. So, binanggit ni... Actually, yung isa po sa amin, hindi lang siya nagra-rap, kundi nag-aano rin siya, nagbe-break dance. Oh, very nice. Para ma-represent din. Ito po si Check One. Paki-introduce. Magandang gabi. Wala space. World star! Yeah, magandang gabi. Ako nga pala si Check on of Southeast Cartel. Easy going. Yes. Nice. So, sinabi mo kanina, franchise, no, yung need to unite, yung connection with the people. Bakit importante yun sa tingin ng Southeast Cartel o sa iyo? Well, para po sa akin, dumadami tayo and some of the people don't recognize yung kultura natin, so we would like to spread it out and get to know like new Filipinos, diba? Okay. That's interesting. Actually, follow up doon, no? Actually, this is for I would love to hear everyone's take on it. Ano yung particular issue in our community that Southeast Cartel looks to highlight to in your music? So I guess we could start with franchise. Particular issue that we have in our community or Para sa akin kasi when we make music, it involves a lot of emotions. So basically yung inner issues, why is a certain person acting this way? Why does he have to roll with those kind of people? So syempre yung lifestyle na ganun, tina-translate namin sa music tsaka sa lyrics na ginagawa namin. So basically, for me, yung isa sa pinaka-issue ng Pilipino or kung sino man, like yung inner, like parang may battle na tension sa inside. Well, for me, kasi nasa Toronto tayo, sa Canada tayo, right? We lack of, Tagalog rap, Pinoy hip-hop. So, started something fresh. okay. Anyone else? I think in general, another issue is, for example, yung mga artists sa USA compared to Canada.
they get more exposure there kasi marami nagsusuporta sa kanila. Like the issue dito, yung mga artist dito mahirap tumaas because I'm not sure, hindi sila, yung mga nakikinig, minsan hindi sila sure kung gusto nilang suportahan. So that's why for us, we got together. So getting together, it's More powerful. yeah. Unity. Why? Question then. Why in Tagalog? Do you think? Aren't you guys afraid that this would alienate some of your possible listeners? Or Well, to me, kaya Tagalog kasi gusto talaga namin yung mga Pilipino na maging proud para like, oh, yo, that's my language. I'll represent that. That's me. So basically, kaya Tagalog kasi gusto namin yung mainstream ng music in Tagalog marinig ng buong mundo para maging proud lahat. Yeah, like reggae music. Yeah, like parang sa reggae or even yung mga Korean music, everybody's listening to it. So for us, why not Tagalog rap? Or why not music in Tagalog? Ano yun yung sa talking about roots, di ba? Yun yung one way para i-represent at i-spread natin yung language din natin. Can you cite your parang mga people who you look up to in terms of sa music, rap, beatboxing perhaps, break dance? Parang inspiration, kumbaga. Yeah. Who you aspire to? Sa tayo kay Ian. I'm actually a late bloomer when it comes to hip hop. I grew up in the Philippines listening to whatever my parents played in the radio, like those old school love songs. Oh, I love old school. Yeah. No, not tonight. Say, go ahead. Yeah, I didn't get into hip hop until Eminem came out in the late 90s. Yeah, and then in high school I started listening to Glock 9 and to Franchise too. Oh, nuts. So, yeah, ako naman influence kay mga old school na mga rappers sa atin sa Pilipinas like Masterplan, Urban Flow. Yun, sila yung mga dati kong pinakinggan and then doon ko naramdaman na parang mas komportable ako sa music na to. Like hip hop. How about skills? I wanna hear your influences. Come on, bro. Huh? Yeah, influences or inspiration. For music, it's probably Glock 9. Glock 9, yeah. And then for beatbox, it's probably Spitz from Toronto. Yeah, can you do a live sample? Beatbox. Yeah. And you're still listening live in Radio Migrante. Yes. So, with the music you perform, kahit sino sa inyong pwedeng sumagot nito, do you think nakakonect kayo sa local Filipino community, especially dito sa Toronto? Kung nakakonect man kayo, paano? Kahit sino pwede. Okay. Sa ngayon, kasi madali nang kumonekta kasi through the phone, internet. So, mostly sa internet kami kumokonekta. At saka syempre sa mga kaibigan din namin, gusto din namin silang iserve ng malupit na music. Kaya ganun kami kumokonekta. Yeah, saka yung connecta through our songs. I think yung mga tao nakaka-relate din sa amin kahit na yun nga ibang lengguwahe. Pero kung mapapatalon mo sila, mapapasayaw mo sila, yung mapapataas mo yung kamay nila. And then that's a little bit of connection, di ba? Kahit yung mga hindi nakakaintinding Pinoy, ibang lahi. Yeah, susuportahan kami. Thank you nga pala sa inyo. So, magbe-break muna tayo sandali. Patugtugin natin yung isa sa mga kanta ninyo, yung Digmaang, ano yun? Digmaan Talastasan. Wow. So, maybe Kuya Alex, you can play that song for us? It's Digmaan Talastasan by Southeast Cartel. You're now listening to Southeast Cartel. Magsulat ng talata, magbangon ng bakata. Walang handa to'y banta, ang bagong kabanata. Sa balantasan, maglalabasan, armas na salita. Digmaan talastasan. Piligid ang hindi tapat, pinapaligiran na lahat hindi tapat. Pilipino lagi pinipili tumangat, di na pinilipit upang lalo bumuhat.
Huwag ka nang umasa na kami malapasan. Sa talas na sa kami tinuguro, MSM, metapora, medical, vocabulary, chemical. Pag sinubuya meron ka matututong na aral sa batikal. Lalo paglalagay kritikal. Dirik ko'y panggatong, pinagpatong-patong, pambatong, parang pambansang kamaong ginawa nilang kandidato. Ito ang kongreso, ang batas nakasentro sa apat na elemento. Aming kwaderno, may ebanghelyo na disenyo. Sulat ng talata, babango ng makata. Walang handa to'y banta, ang bagong kabanata. Sa balagtasan, maglalabasan, armas na salita, digma ang talastasan. Sino ba itong mga makapagpapita na pinag-isa na maisulong ang mga layunin? At parang yung makami na kalamidad na kabiguan na sa tagos ka para lang sa amin. Sa akin na sakit, di maaaring gagawin ng mga sinimulan ako ang tundok at tatapos sa mga pinag-isip ako kanta. Kahit sabi nila di maganda, at ano pa kailan po ko di mo narinig ang matagal na rin sa kanila binabala. Titikbaan ng talastasan, bawal dito patawa tanga. Sa akin di maaari makatama ang mga linya kinukulat sa portino na para sa lampa. Bumalik ka ng mga nakaraang pagsusunod na pag-aral na huwag kalita ko sa kanabulatan. Bumalik ka na lang. Dirikon panggatong, pinagpatong-patong, pambatong, parang pambansang kamaong ginawa nilang kandidato. Ito ang kongreso, ang batas nakasentro sa apat na elemento. Aming kwaderno, may ebanghelyo nagdisenyo. Sulat ng talata, babango ng makata. Walang handa to'y banta, ang bagong kabanata. Sa balagtasan, maglalabasan, armas na salita, digma ang talastasan. Digmaan And, Talastasan by Southeast Cartel. and, Buhay and pa we're- ang rap. And we're back again on Radio Migrante on CHRY 105.5 FM, Bell 5973, Rogers Digital Cable 945. And tonight on Radio Migrante, we are with Franchise, Pipoy, Yes, sir. JG, Check One, Skills, Bustar, and of course our man from Filipinas Clothing Company. Shout out to FCC, boys. FCC, Filipinas Clothing Company. Saka nga pala sa Etobicoke Boys. Nikki, I see you. Yes, sir. Yes, sir. I mean, hindi pala. So, can someone just comment on the song that we played previously, Franchise? Yung song na yun basically ginawa lang namin para maipakita yung skills namin sa lyrics. Kumbaga pakikipagdigmaan ng mga talastasan, you know. So, Translate, anong ibig sabihin dito? Para sa mga English speakers. Yung talastasan. talasta, news, di ba? I don't even know. Sorry po Hindi ko po alam sa English eh. News yun. So, pag-usapan natin yung musika ninyo. So, let's move on to doon sa Buhay Pa Ang Rap, which is your First ever mixtape. there you go. So, Buhay Pa ano tong Buhay Pa Ang Rap? Anong konteksto nito? At saka, bakit nyo to ginawa? Bakit nyo sinulit yung mga kanta? Bakit nyo binuo yung album in general? Actually, nag-spark to kasi nung gagawa na kami ng pinaka-grupo ngayon, Southeast Cartel, yung isa sa amin na si Rap, like he passed away. But then, para sa amin, gusto namin buhayin pa si Rap, yung mga pinaglalaban niya. At syempre, yung pinaglalaban din ng buong grupo ng Southeast Cartel. Kaya buhay pa ang rap. So, so sinabi dito, bakit buhay pa yung rap? Yung rap as what, a genre per se? Yeah. Bakit ganito? Oo. Kasi bali noon parang kasi nga magkakahiwalay kami or iba-iba yung agenda namin. Sa tingin namin, yung mga ganun na movement na iba-iba, it's like it's killing the Filipino hip-hop community or even just the Filipino community kasi nagbubuklod-buklod sila instead na maging isa. You know, so for now, since na nagkasama-sama na kami, iba-ibang lugar, you know, for us, kami yung movement na to yung bumubuhay sa rap. And siguro whoever can answer, Pipoy or even Ian, how does Southeast Cartel differ from any other hip hop groups since we're talking about groups? Iba po kami sa ibang grupo dahil movement kami. Oh. Hindi kami grupo lang. Kasi iba-ibang grupo na kami galing. Pero may unity kami. So yun yung ano nga na sinabi ko kanina. Araya. Parang yung movement, yung samahan namin. Oh, okay. Thank you. Brotherhood. Nice. At saka, hindi lang, for now, nagsistart kami in hip-hop, pero gusto rin namin ma-explore yung ibang art
ibang type ng music like rock or even acoustic. Like, you know, gusto namin talagang ma-push yung limit namin. Ayaw namin i-box yung sarili namin sa hip-hop. Gusto namin mag-expand. Is there any particular examples of those different genres dun sa Buhay Pang Rap mixtape? Yeah, sa tingin ko meron po dahil yung Buhay Pang Rap, mayroong rap and singing. So may iba-ibang klase rin. Yeah, yun sa Buhay Pa Ang Rap, it's mostly R&B and hip-hop. Okay. Dun sa minention ni Pipoy, you guys said that this is a movement. So kilusan to. I wanted to know, how do you define movement sa inyo? Anong towards what? Anong kilusan yung For now, well, it's towards pushing the culture para yung mga hindi pa masyado nakaka-recognize ng kultura natin. Magkaroon sila ng idea. Like, let's say, yun nga, pag sinabi mong Espanyol, di ba, meron silang reggaeton. So, sana naman, pag sinabi ng Pilipino, ano ba meron Pilipino? Imbis na karaoke ang sabihin nila is flip rap. Diba? Okay. Flip hop. Yeah. Anyone else? Your view. What do you think? Well, culture, kung culture ang pinag-uusapan, how do you think people see our culture dito and we're talking just not just musicians but just in general Filipino Canadians dito sa Toronto. How do you think Canada views our culture today? Para sa akin, nakikita ko just like plain Filipino, walang special, hindi katulad na say, like, well, we're defined as hard worker, pero is that it? Are we only hard worker Filipinos, diba? We're actually really involved into music too. So. And you guys yourselves, what do you do besides making music? Do you work as well? Do you study? To me, like a normal person, I have full-time job. Normal, yeah. Yun lang, like. Got 9 to 5 work. Yeah, besides sa music, gusto kasi namin na manatiling hobby yung music. Ayaw namin gawing career talaga na parang to the point na magiging hate na namin to. So basically, right now, may ginagawa rin kaming iba. Hindi na kami nakafocus sa music. So, sino pa may dagdag? May dagdag pa? Ian? Actually, right now I'm not working. I had a job. It was a pretty good job actually. Ano ako dati, mechanical engineer. And actually, I took a break from it kasi gusto ko muna mag-focus talaga sa music. Oh, okay. Like for me, it's hard na makita ko sarili ko doing 9 to 5, Monday to Friday and only being able to enjoy life sa weekend, di ba? So yun, right now, I really wanted to focus on music muna. So, between work and music, paano nyo nababalance yung oras? Kasi ang hirap nun, di ba? I mean... Ako po sa downtime ko, sa break. mostly pagka may libreng oras sa trabaho or kung plain na wala lang ginagawa sa bahay. Nagja-jamming ka, nakikinig ka. So, while ironing your clothes, no? Mostly mowing. Wanna hear about skills? Yeah, go man. Go and skills. Ano ba ang ginagawa mo, Tol? Of school, I'm still finishing. Oh, so, yeah. When I have spare time minsan, ginagawa namin mga kanta, tinatapos namin. Then every weekends we have a meeting and dun namin Okay. So school and work. And I wanted to know actually skills. When did you arrive here in Canada? Been here, I think 2002. 2002. Okay. Yeah. So about 13 years. 13 years. And have you guys heard about the issues between like fobs, bacons? Were you even labeled yung mga ganun? Yeah. Yeah. No, like What do you guys think? What do you guys think about that? What do you guys think like about the hatred. That was worse. Like back then, the time, it was. Oh man, it was. Can't even explain it. Like so much hatred towards other races. Like yung mga iba like nag-aaway-away for like no reason at all. Yeah, actually back then, maybe a decade ago, it was really bad. It was worse than it is today.
there's the discrimination between fobs and so-called bacons. Pero ngayon, like, that's one of our goals too, para ma-destroy namin yung barrier. And it happens also across cultures, right? To fast forward, you probably have heard about what happened with Sami Yatim. Can anyone react to that? Sami Yatim, the Syrian guy who just shot in the TTC. TTC. Well, Toronto, did you guys hear about that? Yeah, well, I think that's unnecessary to it was unnecessary what they did, and it was too much use of force, to take a life. Maybe they could have a different approach to that. Yeah, that boy actually, he went to my high school. Oh wow. Yeah. Damn. And So did you know him? no, I didn't know him personally. He was younger, maybe 4 years younger. So by the time na nag-graduate na ako, like doon pa lang siya. My view on it, I can't really say kasi I think both sides, they did something wrong. Yung bata, like he was carrying a knife. I'm not sure if he harmed anyone, but that part is his fault. And yung mga police then, like, they could have handled it differently. would you also write some materials about this kind of issues that youth normally face? Like, would you cite any examples in your album? Well, yeah, most of the time generalize yung topic. Well, sa flip, yeah. Yung sa flip, like it's mostly like that. The way even the Filipinos view the youth. So basically, we were being viewed as violent. Nobody can control us, and like we're dressed a certain way, and it's like they don't even know us, and they're judging us already. So Flip talks about that. Okay. And have you guys heard of Jeffrey Redica and Danzig, the Danzig shooting, the Filipino there who got shot as well, Joshua Yasay? Because there's been some Filipino youths as well that's been involved with police brutality here in Toronto. But yes, so it's great. It's great that actually you guys are trying to bridge that gap. I guess one last question before we go on break. What is the goal for Southeast Cartel, or even with your music right now as a collective? Well, our goal is to make it to the world, to let everybody know, to let the world know that we have something that we can contribute, like in music, in art. That's the goal. So in order to do that, like we try to push new artists, and we try to improve them and guide them, So, we'll have a short break. Patutugtugin natin ngayong gabi yung pinapangarap. Maikli lang, sinong pwede makapagpaliwanag? Maikli bago natin patugtugin. Parang kinatatakot ko. Sige. Okay, ano yun? Sige. Pakipaliwanag ano yung pinapangarap bago siya patugtugin. Bali po kasi parang istorya yan sa babaeng pinapangarap na matagal na makasama. Kasi bali nagsimula yung pinapangarap na yun kasi meron ako parang sabihin na natin na meron ako naiwang girlfriend sa Pilipinas noon na gusto ko siya makasama. So yun, Sino parang ba ganun. Sino ba yun? Nagka-amnesia ako eh. So we'll play the song Pinapangarap by Southeast Cartel. And you're still listening to Radio Migrante on CHOI 105.5 FM. You may also listen to us at www.choi.fm and click Listen Live, Bell 5973, or at Rogers Digital Cable 945. So we're still talking live in the studio with Southeast Cartel. So once again, here's Pinapangarap. Yeah. 2012, baby. SEC. Ako'y kinikilig sa'yo. One time, baby. What? Pinapangarap kong makita ka muli. Sa isang tingin mo lang ako'y napangiti. Ako'y kinikilig
kinikilig sa'yo sa tuwing ika'y nakakausap ko at umaasang palang araw na sana ay makita ka muli. Para sa'yo, sa isang tingin mo lang ako'y nagkaganito. Ang iyong mga ngiting taglay aking hinihiling sana makasama ka, makapiling ka. Now, una kita makita ako ay napasmakidinay, ain't gon' lie na puso ko ay napanan ni Mr. Cupido. Para ba may halong alak kasi lakas tama ko sa'yo. Sasabihin ko ang totoo, kahit na medyo malabo, ito sana ay unawain mo. Ikaw ang gusto kong makasama sa habang buhay, umiyak man o tumawa. Maghihintay ako, di ako lalayo. Tanging hiling ko lang naman ay ang magkasamang muli tayo. Napangarap kong makita ka muli. Sa isang tingin mo lang ako'y napangiti. Ako'y kinikilig sa'yo sa tuwing ika'y nakakausap ko at umaasang palang araw na sana ay makita ka muli. Para sa'yo, sa isang tingin mo lang ako'y nagkaganito. Ang iyong mga ngiting taglay aking hinihiling sana'y makasama ka, makapiling ka. Iba ng araw makita ka muli. Alam mo bang matagal na kitang pinapangarap na makasama kahit nasa panaginip lang kita nalalapitan. Di napipilitan, yung tipong di na pwedeng pigilan ang aking nararamdaman. Mananatili bang bilang ko lala sa pagsubok na tila walang katapusan. At para bang hindi mo narinig noon, handa ko maghintay na dumating ang panahon na maipagmalaki ko sa lahat na ikaw ang nakitaan ng katangiang wala sa iba. Hindi na hahanapin pa kung paano ka tumingin sa akin, sadyang kakaiba. Ito'y alam ko na nung una kitang nakita, ito'y alam ko na nung una kong nadama. Wala ka dapat pagsisihan sa huli, kung masaya ka rin sa'kin ay huwag na sanang ikubli. Napangarap kong makita ka muli. Sa isang tingin mo lang ako'y napangiti. Ako'y kinikilig sa'yo sa tuwing ika'y nakakausap ko at umaasang palang araw na sana ay makita ka muli. Para sa'yo, sa isang tingin mo lang ako'y nagkaganito. Ang iyong mga ngiting taglay aking hinihiling sana'y makasama ka, makapiling ka. Iba ng araw makita kang muli. Sa tuwing ikaw ay kapiling ko, nagkakakulay. Looking to get your music played on CHRY? Before you click send, tell us who you are and what kind of music you play with a one-page bio. Label your tracks with your name as well as the song title. Just submitting your music doesn't get it automatic airplay. CHRY screens all submitted music for quality and content. Only attached files and download links are accepted. No streams, please. For info, contact CHRY's music department at chrymd@yourq.ca. Ang Radyo Migrante ay ang progresibong tinig para sa komunidad ng mga Pilipino. Ipaalam sa komunidad ang inyong mga kaganapan o pagtitipon sa pamamagitan ng pagbili ng sponsorship sa Radyo Migrante. Sa pamamagitan ng sponsorship, makukuha ninyong atensyon ng marami sa mga kaganapan kung saan nais ninyong lumahok ang inyong komunidad. Para bumili ng sponsorship, tumawag sa 416-736-5145 o magpadala ng email sa advertising@chry.fm. Radyo Migrante, kung saan nagtitipon ng mga Pilipino para sa progresibong politika at pagbabago. Do you know how to make music from steel? Tune in to CHRY on Wednesday mornings at 10 for Panalypso, The Boiling Pot. We bring you news, views, and music from the worlds of steel band and calypso. Veterans and young performers take to the airways to discuss the history, culture, and ongoing educational value of the thriving art form. Listen to me, John Jason Perez. I'll get your body moving every Wednesday morning at 10, only on CHRY 105.5 FM.
Kayo po ay nakikinig sa Radyo Migrante sa CHOY 105.5 FM tuwing linggo mula alas 9 hanggang alas 10 ng gabi para sa mga balita at impormasyong mahalaga para sa bawat Pilipino. And welcome back to Radio Migrante on CHOY 105.5 FM. You may also listen to us at www.choy.fm. Click Listen Live, Bell 5 973, or at Rogers Digital Cable 945. So for the listeners who just tuned in, we are currently speaking live in the studio with Southeast Cartel. Ibalik si Barkley! So for itong sa susunod, this is a debut for Radio Migrante, especially for you guys. It's called Rapid Fire. So isang tanong, isang sagot, walang but. So okay, you guys get that? All right. So first question, sino ang pinaka cheap sa grupo? Barkley. Biggs. Yeah, Barkley Biggs. Yeah, he's not here today. Wala. So it's okay. He's listening. You probably have gone out sa mga out of town. So sinong kung madalas kumanta sa shower? Si Kit in general madalas kumanta talaga. Kahit tulog. So sino pinaka-pogi sa inyo? Janak! JG! Shoutouts to Cha. Yun. Oh, speaking of that, sino ang pinaka-romantiko? Janak pa rin. Sa tingin ko si Franchise yung romantic. Example. Isang linya. Isa linya. Sorry na, babe. Romantika pagka nag-aaway. Ano pa ba? Probably yung question natin while we were on the break. Sinong madalas mag-extra rice? Si Barkley. Skills. Si Barkley sa assist skills. Nilalaglag niyo talaga si Barkley. Wala lang dito yung tao. Para pumunta next time. Yeah. So, since nandito si Gino from Filipinas Clothing Company. So, Gino, anong role ng Filipinas Clothing Company sa Southeast Cartel in general? Yeah, at first, yung role ng FCC is to make the shirts for them and sponsor them. But like as time goes on, it's not even that anymore. Like every time they have a gig, like we're there to support, like we're there to promote them, and you got it on Instagram, Twitter, Facebook, and we're just there to support, man. These are my day one Filipinos, Day one noy. I love you, G. Yeah. So, how do we get in touch with Southeast Cartel? How do people get updated? Twitter, Instagram, probably Facebook. You can check us on Facebook. You can search Southeast Cartel or Southeast Cartel Music, and we are active in uploading new videos on YouTube, youtube.com/Southeast Cartel, and you can definitely email us at southeastcartelmusic@gmail.com. And Twitter? Do you have Twitter? Follow us on Instagram. Yeah, of course we have Twitter, Southeast Cartel. Your Twitter, so I don't know, follow Instagram and Southeast. yeah, your individual. Follow me on Twitter, franchise01. To all my ladies, follow Barkley Biggs on Instagram, Twitter, and Facebook. Thank you. Narinig din na yung story niya. Iyan. Yeah, you can follow my Twitter and Instagram at Vera Vision, VERA Vision. Sino pa may mga Twitter handle, JG? Kung sino fa-follow ngayong gabi, sasayawan ko ng Bollywood. Siguro Private dance. siguro kukunin natin yung mga information nyo later on tapos silalagay natin sa Radio Migrante event page. So, kahit sino sa inyo, ano yung advice niyo sa mga aspiring Filipino artists na kagaya ninyo? Yung mga nagsisimula pa lang talaga sa wala. Meron ako sabihin. Sige. Siguro pag nagsisimula, alam natin mahirap pag Tagalog kasi bibihirang katulad ng may mga iba na
na nagtatagalog sila but hindi nila gustong pakinggan, or hindi naman sa hindi gusto, pero like parang iba sa pandinig nila yung Tagalog compare sa ibang language. So para sa akin lang, kung gusto nyong gumawa ng music about like sa Tagalog, like sige, gawin nyo lang yung gusto nyo, tsaka yung bukal sa loob nyo, tsaka yung totoo. Yun lang yung pinaka para sa akin. Sino pang pwedeng sumagot? Para sa akin, importante yung smart ka sa mga moves mo. Siyempre, kailangan mong gamitin yung libreng resources. Like, siyempre, internet. You know, start off from there para ma-recognize ka or may maipapakita ka, may share kang music. At saka, siyempre, importante, kailangan hard work and you gotta have it. Kasi may mga times na parang nakakapagod and nothing seems like nothing's happening, but then if you really have it, you just gotta push it. Hard work. Maging matyaga lang siguro sa kung anong pinaplano at gagawin mo. Saka kung gusto mo talagang maging artist, kailangan mong sumuporta sa iba rin. At most important para sa akin, kung magiging Filipino artist ka, syempre look back on your roots, right? And also for our brother from Filipinas Clothing Company, Gino, what's your message to the young Filipino entrepreneurs dito ngayon? I think ang message ko lang is, just follow your dreams, man. Like, that's how we got started. Like, I followed my dream, and from there you just keep pushing. And every time you fall down, you just get back up, because that's what's gonna make you. What breaks you makes you. Okay. So, siguro no, sa buong Southeast Cartel, sino yung nagsusulat? Most usually nung mga kanta, sino yung gumagawa ng mga beats na naririnig natin sa album? Kahit sino. Yung sa Southeast Cartel, lahat kami nagsusulat. So lahat kami nagko-contribute. Oh, very nice. Yeah. Nice. Importante yun para like makasama sa pamilyang to. Syempre, kailangan mo ng talent. Kailangan na independent ka. As an artist, you can stand on your own too. Importante yan. And okay, so we talked about collective accolades and everyone supporting you. What about the other way around? What do you say about the haters? Kasi I've seen some minsan may mga tumitira sa inyo sa mga videos online. How do you handle it? And what's the message to your haters? Mahal pa rin namin sila. Well, para sa haters, salamat actually. Salamat muna sa inyong lahat. Kung wala kayo, wala rin kami. Maraming salamat talaga. At sana maintindihan nyo kami. Alright. Gamitin nyo yung utak nyo. Pero salamat pa rin. Ha? Yeah, sobrang mahal namin talaga yung haters. Hindi kami huminto para bigyan sila ng mga bagong music. So, pag nung binuo ninyo yung Southeast Cartel as a group, ano yung mga challenges? Siyempre, nagsimula kayo sa baba, di ba? So, ano yung mga challenges at paano nyo siya na-overcome eventually? Maybe si Ian or si JG. Even Skills. Si Skills, hindi ka masyadong nagsasalita. How'd you overcome that? Paano mo na-overcome to ngayon? Parang itong iya mo tayo. Ayun na. Exactly. Ang mga challenges sa mga yan, mga stairs lang. Ang pag-akyat. Pero sige, pwedeng ilan. I think isa sa mga challenges namin nung nagsama kami is scheduling. Kasi marami kami. There's 9 members of us, and we all have our own different lives. Yung iba nag-aaral, yung iba nagtatrabaho, kung ano man. It's tough na magsama kami para gumawa ng kanta together. Isa sa parang solusyon namin, like sa Facebook, gumawa kami ng private group para dun yung mga announcement kung ano man, para kung paano pa naman like makapag-connect kami lahat. May dagdag pa ba? Okay, so we're heading towards the end of the show here at Radio Migrante at CHOY 105.5 FM. So let's ask Southeast Cartel, any final thoughts sa mga listeners natin, hindi lang dito sa Kanda kundi sa buong mundo? Gusto lang po namin na sana
maging open-minded kayo sa mga bagong music at wag lang sana tayo maging stuck sa mga classic na past music noon. At ngayon, kailangan po natin ma-realize na kailangan natin mag-move on and yun lang po. May iba pang final thoughts? Gusto ko lang sabihin na medyo marami-rami na rin yung mga Pinoy artists na rappers dito sa Toronto. Gusto lang sana namin is mag-unite na tayo, Kasi hindi lalaki yung hip-hop ng Toronto kung meron tayong hate sa isa't isa or hindi natin susuportahan yung isa't isa. So, dapat tigilan na natin yon. So, yun. Mag-unite lang tayo. Palakihin lang natin ng hip-hop. That's it. Okay, so thank you so much Southeast Cartel for guesting us here at Radio Migrante. Oh, go ahead. Sige. At saka may Joyce. isa pa po ako. Okay. Sa mga aspiring artists dyan, pwede nyo po kaming kontakan kasi definitely kung ano yung magagawa naming tulong, nandito kami para sa inyo. So before tayo matapos, any shout-outs? Sige, ito na yung time ninyo. Ako muna, shoutout sa Mr. Romantico over here. Shoutout sa mga sumusuporta sa amin, sa Toronto supporters sa amin. Maraming salamat sa pamilya namin. Personal shoutouts nga pala sa mga aking homies dito. Woo! FCC, Tobico Boys. I see ya. Okay, shout-outs. Mga may utang, magbayad na kayo. Ako gusto ko lang mag-shoutout sa mommy ko, tsaka sa daddy ko, tsaka sa kapatid ko, and kay Kat. Ako, shoutouts doon sa mga tropa ko sa Pilipinas na nakikinig sa amin dito sa Southeast Cartel. Yeah. Nice. And ako naman, shoutouts to all my easygoing brothers, man. Yun lang. Lord Jork. Shoutouts to Reggie, he's not here today. And shoutouts din sa parents ko and Leanne all the way from California listening to this. Sa mga hindi namin kasama. Supporter lang. May girlfriend ako. sa mga hindi pala sumama, shoutouts kay Raydeen, kay Reggie, sa kay Biggs. Mahal pa rin namin kayo. Mahal na mahal. So, thank you so much, Southeast Cartel here for guesting at Radio Migrante. So, the last song that we'll be playing tonight ay ang Lahi na Astig. Maikli lang, pakipaliwanag bago tayo matapos sa show. Gusto ko lang po ipaalam sa lahat na yung kantang yon para sa ugaling Pilipino dahil astig tayong lahat. Alright. Pilipino ay lahi ng astig. So, we're playing the final song of tonight is Lahi ng Astig by Southeast Cartel. Yeah. Ako si Jose Rizal, Bonifacio, Baltasar, Apolinar. Sige, sakupin mo kung kaya mo. Bakal ng puso't kamao, meron ako parang si Pacquiao. Magalona, hari sa larangan, walang corona. 7,000 pulo, isang Pinas. Kung saan sinilang ang lahi ng matigas. Bughaw, ilaw, puti at pula. Sa pagpili ng bawat galaw, di maikakaila. Na ako'y sadyang hinirang upang itingala ang lupang aking sinilangan ng walang takda. At hanggang sa huling dagda, iaalay dugo at pawis. Parang hinabing palay ang saki, papel at lapis. Lang umahabi ng salita sa mga peke, tila labis at tulis. Tutugis upang maalis ang dungis nitong larangan. Aking ginawan libangan upang mailarawan sa mga tigang na tengang nag-aabang ng isang titiri sa lisang nahihibang, ngunit sadyang palyado at timbang. Ako si Jose Rizal, Bonifacio, Baltasar, Apolinar. Sige, sakupin mo kung kaya mo. Bakal ng puso't kamao, meron ako parang si Pacquiao. Magalona, hari sa larangan, walang corona. 7,000 pulo, isang Pinas. Saan isinilang ang lahi ng matigas. Mata ng tigre, utak ko'y libre. Agad titimbre, palibutan man ako ng buitre. Makapia, Ella, Pia, N.O. Tol, isang S-U-N-D-A-L-O-Z pre. Nakatagdang sumikat ako ay kabilang. Matatayog ang lipad ako'y pambihira. Makatang kumakatawan ng mga bara. Matapang aakalain mo to'y bala. Mula sa pahina ng
bagong tugma, ito ang moderno. Di titiklop ang bawat salita ko, yasero. Tawagin mo kung makabagong katipunero. Sundalo,